Kitik, kitik, kitik. Kiliti, kiliti. Sino yan? Huwag away si Lulu yan. Eldar yan, si Eldar. Kantaan mo siya, kantaan mo. Ah. Kiss mo siya. O, dito ka na. O, dito na, ilalay doon na dito. Moy. Bad smell? Luko hindi siya nag-toothbrush? Bad smell ilong niya? Hala, babad siya, no? Oh, dali na di. Bad smell? Bad smell? Ano? Bad smell pala yan, ah? Kantaan mo? Star. Ano yan? Star. Ikaw nga. Star. Ikaw nga. Ikaw nga. Ano yan? Star? Ano nga yan? Hindi mo yan? Star. Where is the star? Wow. The color of the star is yellow.